lang mga boss pag bago natin gawin para makita nyo mga boss. I-adjust pa ba yan? Ganyan yung belt na. Ganyan talaga. Pag ina-adjust ko kuya, dito lang. Okay, good morning ulit sa inyong lahat mga boss. So, ayan. Siyempre, pag napanood mo tong channel na to mga boss, paki-like na yung video natin. So ayan, madali lang po mga boss, paki-like na lang po dyan sa baba. Tapos mag-comment na rin po kayo mga boss. So kung gusto nyo magpa-shoutout lang po kayo mga boss, malaking tulong po yan sa channel natin. So God bless po sa lahat ng gagawa po ng mga sinabi ko. Okay, so ayan, may umpisa tayong project mga boss sa ano na yan, dito sa Twerk Kamiling Tarlac. So una-una na yung delivery truck. So susunod na tayo mga boss. Tapos yung mga materialis mamaya sasabihin ko kung magkano yung bawat isa. Okay, tara. Okay, habang binababa nila yung materialis doon mga boss, punta muna tayo ng Kamiling. Bili tayo ng tolda para meron tayong panglatag dyan, para hindi madumihan yung sa may living room area. So punta muna tayo sa Kamiling. Okay, dito na tayo sa Kamiling. So tingin tayo ng tolda. Ordinary nga mayorama. Ordinary? Nalaklakata? Nalaklak kay Sula. Mano ba ito na yan? 3.5 AJ 16 by 24 na. 3,000 ay 16 by 18 na. Aji 2,000 na ibagbagan. Ato i-custom ka. Ayan. Sige. Ada ba ito bawas lata? Kamu ada 19 sir. 19. So 19. Ano size latan? 16 by 24. 16 by 24 feet. So 19 mga boss. 16 by 24 feet. Tapos titingin din tayo ng ilalagay natin sa bonsai. Kanya yung malato yung banger. 19. Tingin pero wala. Ayun. Nadagas to yung kababatet? Baka dabawas na pa eh. Sagad kun sa 400 dato. 350. Sige. 550 man lang dito, may 500 kasi dyan. Sige. Oh, 500, 400 daw mga boss. 400 na. Anong nga materialis sa atan? Kung ate silang. Silag. Anahaw mga boss. Well, anahaw. Anahaw. Blinds na anahaw.
Okay, thank you. Okay. So 2-3 lahat mga boss. Okay, thank you. So tara, balik tayo dun. Balik tayo sa site. 2,300. 1,900 yung tulda, tapos 400 yung isa mga boss. Okay, dito na tayo mga boss. So dala ko na yung tulda. Yar, ilatag nyo muna ito dun sa may salas bago yon, yung board. Oh. Ilatag nyo muna yung bago yung board. Gusto mo na natin ito. Okay, nilang ko lang yung volume nun. Baka makapiright kasi tayo. Advance mo ba sir? Pero lagyan nyo pa rin ng ano yung mga scaffolding ha. Lagyan pa rin, di ba punit yan. Okay, so yung presyo ng materials na ito mga boss, yung note na 12mm ay 350 ang isa. 350, tapos ito yung jointing natin ay 585 mga boss. 585 yung jointing. Tapos yung cornice, yung ginagamit natin para sa cornice nasa 510 ang isa. Tapos yung metal paring natin mga boss, ayan, baba muna tayo mga boss. So andito, so yung metal paring natin, yung double paring channel ay nasa 140 ang isa. Ito, so 140 ang isa. Tapos yung carrying channel, so nandun yung carrying channel mga boss, nasa ano yan, 142 ang isa. Tapos yung walanggal ay nasa 42 ang isa. Ito yung walanggal natin mga boss, 42 ang isa nito. Tapos yung blind rivet, nandito yung blind rivet natin. Yung blind rivet mga boss, ito yung ginagamit natin mga boss. Blind rivet ay nasa 270 ang isa, 1/8 by 1/2. Tapos yung concrete nail nasa 270 rin yung 1 kilo. Tapos itong fiber tape o mesh tape, 120 ang isa. Tapos yung gypsum screw, 40 cents ang isang piraso nito. 40 cents ang isang piraso. Tapos yung paring clip ay nasa 5 peso na po ang isa. Yung wall clip mga boss. So meron din tayong ibang suspension rod, yung pang ano natin mga boss, pang hanger. Nasa yung 10 kilos nya, 85 per kilo yung suspension rod. Nasaan na yun? Hanapin natin mga boss. Suspension rod. So ganito siya mga boss, 85 per kilo. Wala kayong dala? Suspension rod? Meron. Nasa? Andun na? So andun sa loob, nasa loob ng mga boss. Ay andun pala mga boss. So yan, yan mga boss 85.
per kilo. Suspension rod. Medyo makapal po siya mga boss. Ito rin yung nagsusupport para buhatin yung ceiling natin. Yung supportan niya rin. Okay. Tapos so ang total na dito sa ceiling, ang total dito na binayaran natin nasa 64,710 yung total niya. 64,710. So ang kulang pa dito yung kornisa. So gagawa pa tayo ng kornisa. Siyempre magkukulang naman ito, konti na lang siguro. So yan mga boss. Okay, so andito na tayo sa loob ng bahay mga boss. So ayan. So ito yung itsura niya mga boss pag bago natin gawin, para makita niyo mga boss. Para pag after may pagbabasehan ko kayo pag natapos. So ayan. So dito nag-design ako rito mga boss. Cove design ceiling lang, tapos pati dyan simple lang, flat lang, tapos meron tayong shadow line dyan. Tapos doon sa kabila double cove light dito sa may dining, tapos doon flat, tapos meron tayong nilagay na kanal na may pin light. So kung gusto niyo makita yung 3D model, 3D animation, so makikita niyo dyan sa screen mga boss. I-play ko na. Okay. Nakita nyo dyan sa screen mga boss. So may chandelier tayo dyan, tapos cove design, tapos may accent tayo na black dyan, tapos mga pin light, tapos doon flat lang, tapos shadow line papunta doon sa L, nag L yung shadow line natin. Tapos dito flat lang siya na may ceiling rose, tapos chandelier. Tapos dito meron tatlong square dyan na naka cove design na may pin light. So dun sa may tapat ng hagdan. So dito flat lang siya. Tapos dito cove design. So cove design dito mga boss ang nilagay natin. So dito, tapos flat dito, tapos meron na namang pin light diyan na may accent na black. Tapos dito, siyempre may mga kitchen na yan. Sunukan natin yung kitchen dito. Tapos may center island din. So hindi ko na-draw yung center island. So yun yung lalagay natin para sa center island. Symbolin natin yan. So yan. Tapos dito mapapansin nyo rin, mayroon din ako nilagay na partition dito. So gypsum board yun. Tapos dito aluminum yung ilalagay natin dito. Tapos mapapansin nyo din sa 3D model, meron din tayong ginawang TV console. So combination siya ng gypsum board, tapos fluted panel o WPC, yung patay na ganon. Tapos meron tayong laminated board na cabinet na nilagay rito. So pag-usapan pa namin yan ni Madam.
Siyempre, meron din nakalagay doon na ilaw doon sa may cabinet natin. Naka strip light siya. Okay, so babalikan natin ito sa susunod na araw mga boss para may pagbabasehan po tayo. Okay? Alright. Kain muna tayo mga boss. Kain muna tayo. So 12:30 na daw pala. So hindi natin na malayan. Yung mga walanggal, yung mga small item, lagyan na sa loob. So umambon na. So medyo malakas na nitong ambon, parang ulan na rin. So hanap tayo ng mga kainan dito sa Tuwak. Sa may gilid ng kalsada meron dito mga boss. Dito tayo sa Tolits Tapsi Kamiling. Okay tayo mga boss. Order na kayo. Basta umorder ka lang ng umorder. Orderin nyo yung kaya nyong bayaran. Top silog po sa akin. Okay oh. Basta order lang kayo, yung kaya nyong bayaran ha. Basta may pork silog 115. Liempo silog 115, chit silog 115, top silog 120, to silog 85, umbo silog 75, bang silog 65, hot silog 65, spam silog 85, maling silog 85, corn beef silog 70, ham silog 60, silog 25. So ayan, dami pagpipilian. Meron din dito mga goto, goto and mami. May presyong 50, 40, so 60. So yun yung mga ano nila, ang mga presyo nila. Okay, kain na tayo mga boss. Ayan o. Ayos. So, top silog. Kay ano, ano yan? Long silog nung? Long silog. Long silog nong. Wala ka dun sa eksena. Wala ka. Pag ganito ka. Pag di ka nakakita sa camera, ikaw na drama ito. Ako nung ako kunti tulo. Sige tubo, kanyo karton na. Okay, so balik na sila sa trabaho. So ako naman, canvas ako ng spandrel. Ay pupunta ko yung kukuha na ng spandrel. So ngayon lang ako mag-order doon ng spandrel. So doon kasi gusto ni madam na pagkuhanan ko ng spandrel. So yung gusto nilang spandrel, yung may haspe. So tara, punta tayo doon sa San Miguel, Tarlac. Sige po ante, salamat. Okay, so andito na tayo mga boss. Yes po. Pero kayo makakadam pa kaya sila. Okay. Yes, gusto kong makita yung ano, spandrel ninyo, ma'am. Anong spandrel yun, sir? Yung may haspe. Wood grain? Oh, wood grain. Ayun. Wood grain. Ay, may basta. Sir, masyado na. Ayun. Sir, ganyan na siya, no? Okay, so ano, ipapakita ko lang kay ma'am. Ay, okay. Yung client ko kasi, yan ang gusto niya. Siya rin nagturo sa akin kung saan ko bibili, no? Okay. Tarlac roofing, di ba? Oh. Okay. Sige, sir. Picturean ko lang. Sir, kaso, may sa... Okay, dito na tayo mga boss sa Katubay Trading and Enterprises. So ayan, meron silang ano dito, long span, tile span, gutter, flashing, spandrel. So yan, parang sa ano rin, yung isang kilokuhanan natin dati sa Bean Steel. So ganoon din dito.
So, andyan yung mga sample nila. So, meron silang sample dito. So, kung gusto mong mamasyal, dito lang ito sa San Miguel. So, ito yung mga contact number nyo, ma'am, no? Dito ba? Pwede, active naman. Yung unang pangalawa, active. Okay, so sa mga gustong mag-inquire, dito lang mga boss. Dito lang kayo mag-inquire mga boss sa number na nakikita nyo dyan sa ating camera. Okay, sa ano rin, ilalagay ko rin dyan sa screen yung FB page ba yun, ma'am? Oo. Tarlac, Tarlac roofing. roofing supply. So ayan, pwede ka bang makita sa camera, ma'am? Ay. Ayan si Naiindihan na kami. Ayan. Si Ma'am Shane. Shane na tama ako. Ayan. Si Ma'am Shane Katubay. Shane Katubay, no? Oo. Ayan. So ayan, kontakin nyo lang siya, ma'am. Ay, mga boss. So ayan, nagpapakot pa tayo. Ito po. Ito po. Okay, so ayan na mga boss. Ito na yung binayaran natin. So 36,487 lahat. So andito yung mga detalye. So yun. Bali may free na po tayong blind rebate saka yung drill bit mga boss. Tapos i-deliver na rin nila dun sa site. Free delivery. Free delivery. Ayun. Around Tarlac lang po ba, ma'am? Yes, sir. Tarlac province. Basta Tarlac province daw sabi ni ma'am. Ayun, no? Tapos ni Ma'am Shane. Yeah. Ayun. Ang ganda. Okay. Sir, tama po. 36,000. Batang milyonarya. Ay, sana po 2 years, sir. So, ayan mga boss. Okay, so ayan, binayaran na natin lahat yung materials natin para sa spandrel. So wood grain siya. So ang per lineal meter nila sa wood grain nasa 65 pesos per lineal meter. Tapos yung iba naman, yung kulay white, may 45, meron din 55. So depende po dun sa mga spandrel na kukunin natin mga boss. So ayan, kontakin nyo lang po siya dun sa binigay kong FB page at na number kung gusto nyo mag-inquire. Okay, so let's go. Yun pala, after 3 days i-deliver na rin po nila yung materials natin sa site. So siya pa yon na oras natin. So sa kanila free delivery na yung materials natin. Sila na po magdi-deliver around Tarlac, province of Tarlac mga boss. So malaking bagay na rin po yun kasi yung oras nyo tsaka yung gasolina nyo, so nakatipid na kayo. Malaking tipid na po yun sa, lalo na sa atin mga busy tao. So ayun mga boss, hintay na lang po natin yung ano nila, yung tawag nila kung kailan nila i-deliver. Okay, let's go. Okay, so andito ulit tayo sa Marine Arcade kay Ning and Nat. So yan, bumili tayo ng Barnibel. So 350 itong malaki, tapos itong maliit 250. Tapos yung Sinso na Eagle ay ano yan, SRP niya ay 6,000 ba? SRP niya. So yan, gagamitin natin sa farm. Ay, hindi. Okay. Kuya, ito yung chok na. Ayan, chok daw. Chok. On. On, sige. Pag kasi na-start to, kailangan talaga siya na-chok to. Pero pag umandar na to, kahit di mo na-chok yan, umandar na yan. Oh, sige. Kahit konting atak lang kuya, huwag pa kalabas yung atak para di masira yung starter assembly. Kahit ganito lang. Oh, ang tagal ah. Ano yan, ina-adjust pa ba yan? Ganyan yung belt niya? Ganyan talaga? Pag ina-adjust to kuya, dito lang ito. Para sabi mo sa bata mo pala.
Itong adjustment niya sa kadena, no, kuya. Oo. Kailangan mo na luwagan to bago mo ma-adjust yan, eh. Sige. Luwagan mo na itong dalawa. Sige. Ayan, luluwagan ko. Kasama ko na yung receiver naman mo. Oo. Kaya, kung pag-adjust nito, kuya, konti lang. Pag nakita mo, pag nakita mo nang mabilis yan, dapat ganyan lang yan, kuya, may play. Oo. Hindi pwede yung maigpit na maigpit. Oo. Yung guide bar rin masisira pag maigpit. Tsaka sa gas, kuya, unleaded na. Unleaded. Pag naalam niya, nakita ng ganyan, yung kadena, igpitan na dito. Okay. Basta mix sa tuti, no, kuya. Ano no? Mix, tuti. Ano Yung sa gas. gas paano gano'ng karami? Ayun, sabi. Pakita ko dito sa mixing tank. Okay. Saan? Yung gas, kuya, 578. Tapos yung tuti hanggang 800 ml siya. Hanggang dito yung gas na. Oo. Tapos yung tuti hanggang doon. Mapupuno hanggang doon yan. Sige. Saktong-sakto lang yan. Okay. Hindi siya kulang, hindi siya sobra. Saktong-sakto lang to. Pag may gas na, yung tuti dapat hanggang dapat hanggang doon. Hanggang dito yung gas, no, kuya? Dadagdagan ko, tuti. Ang tuti hanggang doon na. Tuti na lang ilalagay mo nun. Saktong-sakto lang yan. Walang labis, walang kulang yun. Saktong-sakto lang. Sakto may usok yun. Wag lang kalimutan yung tuti, kuya, na. Yung tuti. Dito, Teo, inut mo na lang. Tapos dito, kuya, ipapuno mo na lang ng langis to, no? Importante kasi to. Anong langis niyan? Kahit yung mumura yung langis lang, kasi nagkulang yung langis na nalagay ko, konti lang, eh. Na, papuno mo na lang to, kuya. Basta wag lang siya naapaw. Yan, pag naglalagay sila, ganyan yan, nakahiga. Para di siya, ano. Itaas ko na yung minor, no, kuya, para di na sila mahirapan. Anong minor? Ito, kuya. Pag mababa yung minor, namamatay talaga to. 40. 4 stroke? Hindi, 4 stroke to ay. Pang ano, kuya, huwag kang gagamit ng pinaggamitan na langis, kuya. Kasi pag yung ginamit mo pinaglangis, pinanggalingan, masisira yung guide bar. Hindi pwedeng yung pinagprituhan. Hindi. Hindi. Kailangan ganyan. Ayan ako yung naman. Ayan. Para hindi na malito sila. Ayun. Hindi pa nila masundan. Okay, sige. Meron na dyan. Yung minor niya dito, kuya. Taas ko na, ano, para gagamit na lang. Yeah. Ano na yan? Ako yung minor niya, kuya. Dapat ganyan yung minor niya. Huwag na lang pababa. Pag kasi pinakababa nila, tapos start nila, mahirapan din sila magpa-start dito. Kala nila, sira agad. Kailangan yung usok, kuya, ganito ka. Pag ito usok, ganyan lang. Ganyan lang, sakto lang yan. Kuya, for safety lang, kung nakalimutan nilang layuan nilang maandar, ibaba nila to. Kasi na may lumapit na bata, hindi andar na mabilis yung kadena. Sample. Sige. Kaya, for safety lang, yung kasi na may lumapit na bata, kung naiwan nilang umaandar, or nasa taas siya, ilak yan. Pag papandarin ka mo lang. O pag magpuputol na sa balik lang dito. Sige. Okay. Padagdag mo na lang yung langis dito, no, kuya, doon sa kadena na. Sige. Tapos yung sinabi, yung nakalagay na doon sa mixing tank, hindi mo, no?